Old house? Ayun, tignan mo, timba nila yan. Ano nila ng tubig. Ay, tas yun yung verwarming nila. Oh. Ito yung old-fashioned kitchen. Yes. Old-fashioned kitchen. Indonesian kitchen. People from Indonesia came to live after they had to go away from Java. And this is the kitchen and their herbs. You know this probably. We have the same also in really the same. Yes. This is also the same. Alice. Also. And do you know that? That's the mobile kitchen. Oh yeah. Oh They put it on here. And then walk on the street. Yes, and then they cook rice. You can cook Yeah. And this? Yeah, really. And this is a rice cooker. Yeah, we have the same. Yeah. Ate, Panga? Yes, leuk hè? Ate, pasahan mo kunwari. Kapasan ko kunwari. Dapat nandun ka sa kabila. Oh, doon ka na lang. Ik heb een prutje gemaakt. Heeft u eruit ziet? Teka lang, paglabas ang dyan. Sa bato, ano, nuno? Hindi, diwata. Diwata? Ng kasing ganda ko. Sabi, uulan. Meron din? Ayan yung windmill. Ay, ito maganda. Kuha yung dalawa. At saba.
ka nasunog, hindi siya basa-basa na nadadapuan ng apoy. Talaga? Oo, kasi ganyan yung dati yung kapitbahay namin. Mayaman sila. Yung likuran doon kami. Puno ng ganyan niya. Tsaka yun, may fruit din doon sa likuran. Fruit. Wala natin namang mayroon dito. Ito, Azi. Hey, Ayan, Chinese. Dito na tayo. Nakakita ng Chinese restaurant. Atubang mo yan. Hindi man nga na atubang. Ano an? Hindi mo ang atubang mo. Naimanan. At mo na tama video mo na. Mababasa ka na. Oo, baka mahulog pa tayo, wag na nakakatakot yan. Yan tayo sagdan. Ano sagdan? Diyan. Punta na. Halika na. Mainit na. Ayan, may dalawang nagpipicture. Ayan, oh. Veel harder gewerkt wordt. Morgenochtend breng ik mijn zoon naar de religie. Hij is nog aan het lachen. Ik zal het niet zien. Hij is beter als ik een voetbal kan. Ano yan? Oh, wow. Mga antik. Antik na mga bahay ng akin. Antik pa to? Yan. Pagkarin sa ito. Hmm? 1865 pa siya. 1865. Oo. Uy, tignan may kinuha nila ng araw. Old. Meow, outside.
Old. Pala yung old post office. Mga... Hala! Ano yun? Any Turkish? Turkish pag ano? Ano ba ito? Post office? Isa pa nga. Joy!